Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. May sports car po si Richie, kaya naman sasagutin ko na siya. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programa Mga Katas ng Nakalipas. Hello po. Ako po si Manilyn ng San Jose del Monte, Bulacan. Single mom po ako at masipag mag-networking. Open-minded po ba kayo? Alam niyo po, pangarap ko talagang yumaman. Pagod na akong maging mahirap. Kaya po nga pala kami naghiwalay ng ama ng aking anak dahil ng babae po. Ganyan naman kayo eh. Damay na naman yung civilian. Halos 3 years na rin po akong walang karelasyon. Hanggang sa nakilala ko po sa Facebook si Richie. Yung kinukwento ko sa inyo na may sports car. Hindi masyadong gwapo pero single at mayaman. Lagi po kami nagchat-chat. Lagi kami nag-uusap. Parang nahuhulog na ang loob ko. Tapos lagi niya pong fineflex yung bahay niya, magagandang sasakyan, big bike. Tapos may swimming pool pa nga. Sabi niya po, businessman siya. Hindi ko po alam kung ano nagustuhan niya sa akin, pero okay na yan. Choosy pa ba ako? Oo nga. Hanggang sa niyaya niya po ako na magkita kami. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Sis, na-deliver ko na yung mga sabon at lotion doon sa Tsaka, mag-order pa pala si SG Francis. Yung guard na matangkad, order doon siya ng papaya soap para doon sa kanyang Tsaka yung lotion natin para sa asawa niya. Hoy! Kanina pa ako nagsasalita mag-isa dito para akong baliw, wala akong kausap. Kita mo may kachat ako, nagsasalita ka. Sino ba kasi may sabing magsalita ka habang di ako nakikinig? Unahin ko muna to. Pangkabuhayan din to. Pangkabuhayan? Hoy, negosyo yung pinag-uusapan natin. Nagle-networking ka tapos... Kaya mo na yan! Mars naman eh.
Ikaw na lista. Ikaw na kumuha dyan. May mga stock ako dyan. Sa'yo ito eh. Ito naman. Ito naman, isa lang. Napaka-KJ naman ito. Life is short. Kaya susulitin ko na to. Oh my God. Sino ba kasi yan? Si Richie. Yung sabi ko sa'yo naliligaw sa akin. Mark. Mayaman. Oo. Hinaan mo lang. Ay, Baka nako. sabihin. Baka Mars, sabihin. titirahin ka lang yan tapos wala na. Baka sabihin gold digger ako. Pero totoo Maganda Naku, ba? bahala ka na nga Mars, dyan. yung lips ko ba? Ito mo basa-basa. Ay, nako. Uy, hi. Hello? Ganda mo naman today. Always naman. Salamat. Ah. Asan ka? Dito lang sa may poolside. Hala, ang laki ng pool mo yan? Swimming pool mo yan? Hindi, sa daddy ko, syempre. Sa daddy mo, may swimming pool yung daddy mo. Siyempre, ikaw nagmagmama. Mars, tingnan mo. Niwala ka na, patingin nga. Silipin mo, may swimming Ay, pool. oo nga. Mars, din naman may pangalan yung swimming Hindi pool siya nila. kagwapuhan, pero in fairness, ang ganda ng pool. Richie, papakilala ko pala sa'yo yung Mars ko, nakasosyo ko. Ito nga pala si Hi. Trixie. Hi po! Hello po! Yun. Hi. Ay, siya nga pala yung sa business nyo. Nangako ako sa'yo, di ba? Tutulong ako. Talaga, sure ka ba? Hindi mo pa nga ako nakikita. Mamaya, iskamin kita. Okay na, pag ikaw ang mang-scam sa akin. Mars, makakakilig talaga yung mga Niwala ka naman sa mga lalaki. hugot niya. Tapos pag nasaktan ka, magrarant ka na naman kahit sino lalaki makikita mo, Mars! kadamay mo. Mars, pag nasaktan pa naman yun, ngayon masaya pa eh. Sa dulo pa yun. Ako na to. Kaya ano? Okay ka lang ba dyan? Okay lang. Natutuwa lang yung Mars ko. Di ba yung sinabi mo may sports car ka? Pakita mo nga sa friend ko. Huwag na, nakakahiya naman. Nakakahiya, Ayaw huwag mo na, huwag na. yata eh. Ayaw mo yata sa aking ipakita. Gusto lang makita ng kaibigan ko sana. Sige na. Dahil lang, pakita ko ba yung sports car ko sa Sige likod? na. Oo, sige na. Teka lang, wala pa eh. Nahiya kasi ako eh. Kay daddy naman to, hindi naman to akin. Mars, din mo, ang humble niya. Kasi di ba kung sa ibang mayabang yan? Oo nga. Diba? Patingin nga. Wala, ang daming motor. Ang lalaki. Tapos meron pang may SUV. Meron pang van. Diba? Ang daming sasakyan. Mars, sabi sa'yo. Kaya minsan, Mars, naisip ko, hala baka... Uy, pag totoo yumaman na ba ka, to? mo kong kalimutan. Kanina, sabi mo, pag nasaktan ako, rarantrant ako ngayon. Ako ang magdidepensa sa'yo, hindi ka masaktan. Tama, Mars. Mars, tingin mo. Hello? Hello, Richie, andyan ka na sa sports car? Ito Gusto sa lang likod. makita ni Mars Trixie ko. Ito sa likod. Ayan, yung sports car ko. Mars, mo, may white, may red. Ano ba yon? Ferrero, ayun o, Ferrero. Chocolate yun! Chocolate yun, Mars! At saka musta. May musta siya, oh. Musta. Ayan. Ay, Musta. Ano ba yung musta? mustasa! Ang ganda naman ng ano niya dyan. Mars, diba? I-search mo nga magkano dyan sa internet. Dali habang Ba't Sige, dito- iikot mo lang. Ba't dito sa online, 10,000 lang yung Ferrari? Ano ba to? Original ba to? Mars, yun yung satchel. Ay, pala yung mga laruan. Diyos ko naman, akala ko ba Mars, naman? diba? Richie, salamat. Diba yan yung bahay nyo? Ang laki na. Ito. Pakita ko sa'yo. Ayan. Ayan, yung bahay ko sa likod. Mars, tingnan mo. Pero hindi akin yan, kay daddy yan. Walang sayo? Wala. Siyempre, meron din ako, pero maghahanap pa ako ng Siyempre, ikaw tagapagmana pag namatay yung papa mo, no? Uy, bunganga mo. Oo naman, pero gusto ko may sarili din tayong bahay. Mars, Ano daw? teka lang ko nang Kasi gusto ko, pag lumipat ako dun sa bagong bahay na ipapatayo ko, actually nagpatayo na ako pero hindi ko muna ipapakita sa surprise muna. Mars, tingnan mo, bago pa lang kami, pero... Pinatayuan ka na ng bahay. Mars, tingin mo. Tingin ko, hindi yan totoo. Kanina, Wala ka naman. Kanina sabi mo, pag yumaman, huwag kitang kalimutan. Ngayon, hindi totoo. Saan Mars, maganda ka, pero hindi ka naman Miss Universe para
Uy, gaganyanin ka niya. alam mo, hindi ko alam kung kakampi kita o kalaban eh. Dali lang, nag-chat. Tsaka syempre, Nag-chat yung boyfriend ko si Charlie Servito, isang Grab driver. Oh. Yan kasi mga bagay sa'yo, babaerong driver. Yan bagay sa'yo. Hoy, in fairness, mabait yan. Ay, huwag ka maniwala dyan, Mars. Hello, so paano? Bye-bye muna ako. Sige, di ba sabi mo, susunduin mo ko? Magkikita tayo? Ha? Anong oras? Sa weekend na lang. Kasi may mga asikasuhin pa ko sa business ni Daddy eh. Sa weekend, sa sige, weekend. sige. Hindi talaga pwede mamaya? Hindi, weekend na lang din sunduin kita. Sige. Okay? Yung sports car mo yung pang susundo mo? Sports car niyo? Depende sa available. May driver ka, di ba? Meron, pero si Daddy kasi Sige, nagpapadrive. di bali okay lang. Sige, see you sa weekend. Okay. Update mo ako, ha? Okay, bye-bye. Bye-bye. Ay, nako, landi-landi mo talaga. Ito nga din ba yung sinasabi mo kanina? Hindi naman ako beauty queen. Yun nga, pwede naman siyang kumuha ng beauty queen eh. Pero ako yung pinili na. Baka gusto niya yung mga strong, independent, single mom na hot na yummy. Di ba? Ay, Ako nako, na yun. Niniwala ka naman dyan, Kumukulong. mga lalaki. Para uulan kasi. Kaya palang dilim ng kilikili. Excited na po ako makita si Richie sa personal. Siguro ito na talaga yung padala ni Lord. Ang tagal ko ng panalangin na may tatanggap sa akin bilang isang single mom na magiging ama ng anak ko. At bonus, mayaman po. Kaya, sinundo niya po ako ng kotse sa bahay namin mismo. Check ko nga yung sarili ko sa salamin. Ay, teka. Perfect, ang ganda ko. Teka lang, bakit may rashes ako dyan? Opo. Ay, Richie! Pasok, pasok! Sige lang. Gusto mo na magkape muna bago Hindi tayo na. umalis? Kailangan natin umalis, ma-traffic eh. Traffic dito sa papuntang San Jose, dyan sa may yung ginagawang MRT7, traffic. Pasensya na, hindi ko dala yung sports car. Lang ako. Yung Vios ni Papa. Actually, pang lang yun eh. Sa mga pamalengke namin. Mamalengko niyo lang yung Vios? Siyempre, alam mo mag-sports car sa palengke. Ay, ganda pala sa personal. Ikaw din ang gwapo mo. Saan ka pupunta? Ba't parang masyado naman ako, basic lang yung suot ko. Kasi yung kasama ko big time eh. Dapat mukha rin akong big time. Hindi, ako, lang kasi low-key lang eh. Oh. Alam mo, totoo kang mayaman kasi ganyan yung mga tunay na mayaman. Hindi. Ganun ba yan? Andiyan ba yung mama mo? Gusto ko lang mag-hi. Sige. Ay, sino ba yan? Ay, hello po. Hoy. Mano po? Ikaw na ba yung mamanugangin ko? Ay, Richie. Kung mararapatin nyo po, Richie po pala. Oo naman. Yan ang, alam mo, pagtsatsagaan ka na lang namin kahit medyo mayaman ka. Salamat po. Magpapaalam lang po ako. I-date ko lang po yung anak nyo. Kung okay lang po. Ma, okay lang po ba? Ma, ganyan siya kaseryoso sa akin kasi, tinan mo, sinundo niya pa ako dito sa bahay. Mama! Yan na ba yung anak mo? Ako po si Jinjin. Uy, hello, Bless. Ay, mali. Bless po. Ayan, kawaan ka. Papa Richie, ikaw na ba yung magiging papa ko? Oo. Papa Richie, alam mo, iniwan ako ng papa ko ng babae siya 3 years ago. Tapos, hindi niya po ako nisusustentuhan. Si mama po nagbabayad ng kuryente, ng tubig, tsaka internet. Gusto ko nga pong magpa-aircon. Pwede po magpabili? Split type? Oh, sige. Pa-aircon natin yung kwarto mo. 2 horsepower po kasi gusto ko po makaranas na malamig na bahay. Oo naman. Wala namang problema. Mama, okay ba? Okay. Paano po? Alis na po kami.
Hindi po ako nisasama sa date nyo. Hoy, bata, wag ka na sumama! Hi, Richie! Ay, napagod ako magbilang doon. Ayan pala yung devil na best friend ni Mama. Devil talaga ako! Ano ka, makulit ka! Ang kulit naman ng ng anak mo, tsaka, ito yung Matalino mo, yan. Mars mo. Yun yung Mars ko. Asan yung pangako mo na maging downline kita, Richie? Kaya nga. Mag-uusap kami pag magde-date muna kami, ha. Then pag-uusapan natin yung tungkol sa business. Oo. Tutulong ako dyan. Thank you, Richie. Paano alis na kami? Ay, naku, nangangamoy na. Nangangamoy? Basta, sige, ingat kayo. Ano naisip mo, no? Ano po ako, pure and untouchable. Okay, ingatan mo yung friend ko, ha? Mama, wag ka magpapatikim sa unang date. Naubo ako dun na. Sige. Alis na kami. Ma'am, nice to meet you po. Alis na po kami. Jinjin, bye-bye. Bye-bye, Mama. Pasensya na, hindi muna tayo sa bahay kasi andun si Daddy, kaya may nga meeting eh. May Pero, mga bisita siya, mga... Wala ka bang kondo? Ba't tayo nag-check-in? Ayun, pinarenovate ko kasi yung condo unit eh. Oo, maalikabok dun. So, dito na lang muna tayo, ha? Parang may lamok kasi na lumilipad. Wala na, patay na. Okay ka lang? Richie, tanggap mo ba talaga ako kahit may nakaraan ako, single mom ako, tanggap Wala mo ba yung akong pakialam. anak ko? Tanggap kita, kahit may anak ka. Yung nakaraan mo, tanggap ko yun. Ang importante yung ngayon. Diba? Dagdagan na natin si Jinjin. Sure. Halika. Mahal mo ba ako? Mahal na mahal kita, Richie. Mahal mo ba ako? Ano mahal? Mahal na mahal. Sa'yo lang ako. Sa akin ka lang. Oo. Nahulog na nga po ng tuluyan ang loob ko kay Richie. Grabe, kahit mayaman po siya ay hindi siya mayabang. Hindi niya fineflex kung anong meron siya. Hanggang sa nakailang ulit pa po kami ni Richie na may nangyari sa amin. Isang araw nalaman ko, buntis po ako. Kaya hinanap ko po ang bahay ni Richie. At sa wakas, napuntahan ko na po siya. Mukhang ito na. Mars, mukhang ito na. Ito na yata. Sige, pinutin mo na yung Ang laki ng doorbell. gate talaga. Mars, huwag mo pa. Ayun, lumabas eh. Ang tagal nila eh. Tao po! Tao po! Mars, may yun, ayun, sino yung guard ba yun? Baka guard ni ano yan. Ako yung guard, dito lang ako kasi malaki yung gate eh. Ano bang meron? Manong guard! Andyan po ba yung amo mo na si Richie? Amo! Apo? Richie! Apo, yun. Andyan yung amo. Pwede pa tawag yung amo mo? Amo! Richie! Mars, Nainis na ako. Isa pa. yung amo niyo po, si Richie. Amo! Richie! Yung amo mo na si Richie, papuntahin mo kung ayaw mo ipasisante kita. Amo! Richie! Uy! Ako na Richie! para dito. Teka lang. Richie, salamat lumabas ka. Teka lang, ano bang ginagawa nyo dito? Ba't nandito kayo? Richie, kasi girlfriend mo ko. Kaya pinuntahan kita kasi, Richie, may sasabihin ako sa yung good news. Guard niyo ba siya?
Guard! Ako! Mars, Richie, andito kasi buntis siya. Ay, Richie, nakabuo na tayo. Nasundan na natin si Jinjin. Ano? Buntis Ba't ako. buntis ka? 1 month. Akin ba yan? Sure ka? Tsaka, huwag kayong pumasok, dyan lang kayo. Richie, syempre sa'yo to. Ikaw lang naman yung boyfriend ko. Ba't kanya ka magsalita sa... Oy, Richie! Bilisan mo na dyan dahil aalis na ako. Yung flight ko pa US. Mamayang hapon, ngayong Kayo po yung papa ni Richie? Ay, Ano, papa, papa? buntis po ako. Papa, ako yung amo niya. Richie, bilisan mo na dyan, ha? Kasi baka malit ako sa flight. Sino ba yung mga paslupa dyan sa labas, ha? Paano nakapasok yan dito sa ating executive village? Mayaman. Parang hindi ako mayaman, ha? Spell! Basta. Asa yung sekretary ko, ikaw mag-spill. Ha? Richie, ano Richie, ibig bilisan sabihin? mo. Richie, ano ibig Oh, sabihin? boss, sorry po, boss. Sige Boss? po. Richie, sabi mo mayaman ka. Richie, buntis ako. Panagutan mo ako. Pwede ba umalis ka na? Ba't ka nandito? Kasi buntis ako. Kailangan panagutan mo. Hindi akin yan. Pasensya pero yun yung amo ko. Tsaka hindi naman talaga akin tong bahay at mga sasakyan at swimming pool. Trabahante lang din ako dito. Ano? Mars? Kaya pasensya ka na. Richie, sabi mo na nag-joke ka lang. Hindi ako nagjo-joke. Richie. Hindi ako nagjo-joke. Richie, di ba mayaman ka? Papanagutan mo ako. Richie. Umalis ka na. Pwede ba? Richie, wag mo gawin to sa... Wag mo akong paalisin! Anak ko to! Uy, Richie, ang kapal naman ng mukha mo. Umalis na kayo kung ayaw niyong ipatawag ko yung guard. Richie. Umalis ka na! Richie, wag mo to gawin sa... Richie! Hindi ako mayaman. Wala ko ibubuhay dyan at malamang hindi akin yan. Umalis ka na! Richie! Mars, nasakit na dyan ni Mars. Richie! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!